Ang recipe ng Ube Kutsinta na masarap, makunat, at perfect ang pagkagawa. Panoorin ang buong video para makita nyo ano ba yung mga tips kung paano nyo magawa ng tama. Si Janet nga pala ito ng Pinoy Cooking Recipes. 6 ingredients lang ang kailangan natin. So let's start by combining 1 cup all-purpose flour, 1 cup tapioca flour, and 1 cup granulated sugar. Stir to combine, then add 2 1/2 cups water, 1 tablespoon ube flavor, stir again, then add 2 1/2 teaspoon lye water. Stir well, then grease the molds. Then fill the molds with mixture. Steam over medium to low heat for about 30 minutes. You can also use silicone molds, but make sure to grease this as well. Steaming using silicone molds takes only about 25 minutes. You can also use smaller molds, but steaming time takes about only 25 minutes. Let me give you additional tips. Make sure na kumukulo na ang tubig before steaming. Heat is very important when making kutsinta. When I say medium to low heat, it should be between 3 or 2. Depende sa inyong stove. So kahit 30 minutes na, makikita nyo meron pa rin siyang tubig sa middle. So ang tendency, syempre kasi luto na yung sides niya, is i-drain nyo yung nasa gitna. So when you drain that one, and then you put it back to steam, syempre, mas malaki na yung hole niya sa gitna. Ang reason ng buta sa gitna ay dahil malakas ang apoy. Importante din na lagyan ng cloth ang lid para hindi matuluan ng tubig. At nakalapat ang takip to make sure na hindi mag-escape ang steam. At ito naman ang sizes ng mga molds natin. Again, silicone molds absorbs more heat than plastic, so steaming time is shorter. You can top this with grated coconut, at kung ayaw nyo naman, pwede nyo gamitin ng budbod or dulce de leche. Ang budbod or toasted desiccated coconut ay makikita nyong ginawa ko sa corn maha recipe. At homemade dulce de leche, meron akong homemade yan, so add ko na lang sa description. So try nyo ang recipe na to at I hope na nakatulong ang mga tips natin. Share the video. Thanks for watching!